Ang pag-uusapan po natin ngayon is ang top 10 talent agencies para kayo ay maging artista o makatulong sa inyong pagiging artista. Katulad po ng tinalakay natin sa una nating video na kung paano kayo magiging artista, ito po yung serye ng ating video na yon. Simulan po natin ang paksa dahil ito ay makakatulong kung kayo naghahangad na maging artista. Ito nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan. At mga talent katulad nila Maha Salvador, Jasmine Curtis, John Lloyd Cruz, at Miles Ocampo. Panglima sa ating listahan is ang PPL Entertainment Inc. Sino naman ang mga sikat na artista ang minamanage nito? Sila Ivana Alawi, Max Collins, Rochelle Pangilinan, at Jason Francisco. Pang-apat sa listahan is ang W Talent Management. Ang kanyang minamanage naman ng mga sikat na artista ay sila Dennis Laurel at Casey Concepcion. Pangatlo sa ating listahan, of course, ang Viva Production House under Viva Artist Agency. Sila hindi lamang producer, meron din silang talent agency. Ang kanilang mga minamanage ay sila Aramina, Candy Pangilinan, Belia Padilla, at Sara Labati. Pangalawa sa ating listahan, of course, ang Star Magic under ABS-CBN Entertainment. Napakarami po nilang artista, napakarami po nilang talento, at isa po sa mga sikat nilang talento at artista ay sila Piolo Pascual, at ganun din sinusundan nila Catherine Bernardo, Sanjo Marudo, Daniel Padilla, at Liza Soberano. So yan po ang ABS-CBN Entertainment Talent Agency. At ang number 1 sa listahan natin ay ang Sparkle GMA Artist Center. Yan po yung sa Channel 7 naman. At napakarami din po nilang mga artista at talentong minamanage, katulad po nila Sanya Lopez, Bianca Umali, Derek Monasterio, at Miguel Tan Felix. Yan po ang 10 talent agency na maaari nyo pong lapitan para magsilbing tulay ninyo sa inyong paghahangad na maging artista o makalayo sa inyong karir bilang isang talento na maaaring magbigay ng kaligayahan at entertainment sa ating. Kaya po ninyo kailangan ang talent agency, katulad ng unang sinabi ko, hindi lamang po sila tulay at sila inyo ring gabay at the same time sila din ang inyong platform para kayo'y makalipad at makalayo sa inyong patutunguhan. Yan lamang po mga kaibigan, ito po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.
Ilocano Defenders. Para sa lahat, Ilocano Defenders. laban sa lahat. Ilocano Defenders. Ilocano Defenders.